Bakit kaya merong taong feeling nila alam nila lahat? Bakit kaya meron tao na feeling niya siya lang yung tama? Why are there people like this? All-knowing, immaculately clean. To answer that, allow me to tell you this story. Noong pong April 19, 1995, merong isang tao, ang pangalan niya, MacArthur Wheeler. At siya po ay nagnakaw sa 2 bangko doon sa Amerika. Pumasok siya dito sa bangko, wala man siyang sinusuot na maskara. Ang sinuot lang niya, na amoy nila sa kanya, ay lemon juice. Ipinahid niya ito sa kanyang muka. At nung dumaan siya, na-record pa siya ng mga kamera, kumakaway pa siya. At pagkatapos, nilapitan niya itong mga teller, sinabi niya, huwag kayong mababahala. Meron akong muka, hindi nyo lang makita. Ang paniwala kasi ni Mr. Wheeler, pag naglagay siya ng lemon juice sa kanyang muka, magiging invisible o hindi daw makikita ang kanyang pagmumuka. May nabasa kasi siya na ang lemon juice ay isang ingredient to make invisible ink. Nawawala daw ang tinta pag niglagyan mo ng lemon juice. Kaya isip niya, pag inismear niya at nilagay niya sa kanyang muka, hindi rin makikita o makikilala kung sino siya. Kaya naman nabigla daw si Mr. Wheeler nung natuntun siya. At nung siya ay ini-interrogate, pinakita pa sa kanya yung kanyang footage. Nabigla siya dahil full view yung kanyang itsura doon sa video. Pero hindi pa rin siya makapaniwala. At paulit-ulit niyang sinasabi, but I wore the juice. Nilagyan ko yung aking muka. Bakit nakita pa rin ako? Sabi niya. And that phenomenon caught the attention of a psychologist. Ang pangalan po niya ay si David Dunning. At gumawa po siya ng research, tulong ng isang estudyante niya, si Justin Kruger, para pag-aralan ano ba yung koneksyon ng mga taong may konting kaalaman pero sobrang confident nila. Pinag-aralan nila ang lahat ng mga klase ng tao sa iba't ibang field, mga engineer, mga doktor, mga aktor, at nakita nila isang katotohanan. Na pag ang isang tao may konting kaalaman, napakalaki nung kanyang sense of confidence. At ito po yung tinatawag nating the Dunning-Kruger effect. Diyan natin maiintindihan bakit merong nga mga tao, feeling nila, alam na nila lahat, kahit na katiting lang, yung talagang alam nila. Ngayon, alam na natin bakit merong mga tao, feeling nila palagi silang tama. Pero alam mo, tama lang naman sila paminsan-minsan. But before Dunning and Kruger have discovered this, the Lord has already warned us about this. Narinig niyo po ba sa ating ebanghelyo? Sabi niya, there will come a time that people will persecute you. People will make you suffer because they believe they are doing the right thing. Because they believe they are doing God's will. Konting kaalaman lang, doon nagbabase sa kanilang ginagawa.
sinasabi sa atin ng ating Panginoon, mag-ingat tayo. Palaging meron taong ganyan. Yung feeling nila sobrang galing nila, feeling nila sobrang talino nila, feeling nila sobrang bait nila. Mag-ingat kayo. Totoo po yun. Di po ba? Merong mga pasyente, parang mas magaling pa sila sa doktor eh. Merong mga magulang, feeling nila mas magaling pa sila sa mga teacher na mga anak nila. Meron din po, feeling nila mas magaling pa sila sa mga engineer na gumagawa ng daan natin. At may katotohanan din po. Meron din mga parishioner, feeling nila mas magaling pa sila sa mga parish priest nila. Pero, tignan nyo kung sino itong mga nagmamagaling. Katiting lang, kakaunti lang yung alam nila. Mag-ingat tayo sa kanila. Pero anong gagawin natin sa kanila? We have to be patient with them. Do not argue with them. Ano yung kasabihan? Yung latang walang laman, ang pinakamaingay. Ikaw, kung alam mo, mas marami kang alam, hindi mo naman kailangan patunayan. Amen? If you're going to speak, speak from your conscience. Speak from your heart. Yan yung sinasabi din ng ating Panginoon. Magsasalita kayo, alalahanin nyo, na ang banal na Espiritu, siya ang magtitestigo, magpapatotoo, magiging saksi para sa inyo. Do not speak out of your little knowledge, but speak coming from the Holy Spirit, coming from prayer. Yes, one of the gift of the Holy Spirit is knowledge and wisdom. Amen? But you have to remember this. One of the fruits of the Holy Spirit is being silent, is shutting up, pananahimik. At ano yung tawag doon? Self-control. I think a lot of us need that fruit of the Holy Spirit. We need self-control. Kahit na alam mo, kahit na feeling mo, matalino ka, kahit alam mo sa iyong puso, mabuti ka, mas mabait ka kaysa sa iba, hindi mo naman kailangan sabihin ito, patunayan, ipagmalaki, ipamuka sa iba. You have received the gift of the Holy Spirit, knowledge and wisdom. But please do not forget and remember, you are also given one of the fruits of the Holy Spirit. Self-control. Please practice self-control. Bayaan mo yung mga nagmamagaling. Bayaan mo yung mga nagmamalinis. Yung feeling nila, sila lang yung mabuti. Kasi meron din kasabihan, ang isda ay mahuhuli din sa kanyang bibig. Ang isda ay mahuhuli din sa kanyang bibig. Ang isdang tahimik, siyang palaging ligtas. Kaya huwag tayong mag-alala. Kung man minamaliit ka, kung man pinapahirapan ka, basta't alam mo na ginagawa mong kagustuhan ng Diyos. Magtimpi ka, magtiis ka. Meron mas magandang naghihintay na grasya at bendisyon ng Diyos kesa sa iyo. There is grace in knowing and yet not being proud and boastful.
There is grace in that. And we practice self-control in being wise and knowledgeable. For those who know little, and yet they feel that they know everything, pabayaan mo sila. Ang Diyos ang bahala sa kanila. Habang tayo, we continue doing the will of the Lord. Amen.